Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Domingo. Taong 1940, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Itong mga panahong ito, hindi pa gaanong karamihan ang mga tao na naninirahan sa lugar ng Alfonso. Dahil sa malapit sa bundok ang karaniwang pamumuhay noong mga panahong yon, kung kaya't sa paanan din ng bundok lumaki at nagkaisip si Domingo. Sa loob ng ilang taong pananatili nila doon, wala silang kahit isang kapitbahay man lang. Malalayo kasi ang mga bahay-bahay noon sa lugar, gawa ng ang iilan sa mga taong orihinal na naninirahan doon na nakatira sa mga lupaing kanilang inangkin. Sila Domingo naman noon, nag-angkin lamang ng kakarampot na piraso ng lupa at tamang-tama lang sa kanilang mag-anak. Madalang ang mga taong nag-aaral noon, kaya na may kahit katiting na pagka-interes noon, walang naramdaman si Domingo. Mas pinili niya pa noong magsaka at makinig sa mga kwento ng kanyang mga magulang kesa pumasok sa paaralan at magsayang doon ng panahon. Hindi naman siya masisisi ng kanyang mga magulang sa kadahilanang maging ang mga ito man hindi nakatungtong ng elementarya. Bagaman salat sa karunungan, kahit papaano'y hindi pa rin nila napapabayaan ang kanilang mga sarili. Alam nila kung ano ang ikabubuti ng kanilang mga katawan at ikakasama nito. Ayon kay Domingo, na kahit hindi pa gaanong kalawak ang sakop ng mga ospital noon, nagagawa nilang magamot ang kanilang mga sarili sa tulong lamang ng mga medisinang likas na tumutubo sa buong paligid. Tandang-tanda niya pa noon na kapag may sinat at bali siya, mga balat ng halaman at dahon ang ipinanggagamot sa kanya. Ang ama niya din noon ang naghihilot sa kanya kapag meron siyang iniindang kakaiba sa kanyang katawan. Simple at payak na pamumuhay ang naranasan doon ni Domingo hanggang sa dumating ang dilubyong nagpabago sa kanyang buhay. Isang araw, maaga pa lang napakasungit na ng panahon. Saktong anihan naman noon sa kanilang bukid kung kaya't pinilit niya at ng kanyang ama na gapasin ang mga bungang kahoy sa lugar. Kalimitan ng kanilang mga itinanim doon ay mga saging at iilang mga kamote na kanilang maaaring ibenta sa baryo. Kahit malakas na noon ang pagpatak ng ulan, patuloy pa rin sila ng kanyang ama sa pag-aani. Hindi nila ininda ang lamig ng paligid sa kadahilanang naghahabol sila ng oras. Mas mainam kasi na makaalis sila ng bundok bago pa bumagsak ang napakalakas na ulan para naman kahit papaano'y maiwasan nila ang panganib sa paligid. Kalimitan kasing gumuguho ang mga lupa sa lugar na siya namang labis na ipinag-aalala nila Domingo. Domingo! Bilis-bilisan mo na dyan! Bunutin mo na yung mga kamote! Huwag mo nang piliin ng maliit sa malaki. Importante, maani mo yung lahat. Sigaw ng kanyang ama habang isinasalansan ang mga nakuha nitong ani. Nang marinig ito ni Domingo, paspasa naman ang kanyang pagbunot sa mga kamote. Hindi na niya pinili kung ano ang pwedeng maibenta sa mga ito, alinsunod sa utos ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang makarinig sila ng malalakas na pagkidlat at kasabay nito ang pagbagsak ng ulan sa buong paligid. Dahil sa ramdam ni Domingo ang bigat ng ulap, napatingin siya sa itaas nito. Pagsilay niya sa kaulapan, meron siyang napansing dalawang nilalang na lumilipad sa napakaitim na ulap na bumabalot sa kanilang lugar. Kahit napakalayo sa kanila ng mga nilalang na yon, kitang-kita niya ang paglipad ng mga ito. Hindi naman yun maaaring mga ibon,
gawa ng triple ang laki nito kesa sa mga ordinaryong ibon na madalas masipat ni Domingo. Pagturo niya sa mga nilalang na yon sa kanyang ama, bigla naman itong pumasok sa napakaitim na ulap na siyang naging sanhi upang tuluyan yung mawala sa kanilang mga paningin. Ano ba't tinatawag-tawag mo ako dyan, Domingo? Bilisan mo na! Bubuhos na ang ulan, oh! Wika ng kanyang ama matapos nitong sipati ng ulap na itinuro niya. Nang marinig ni Domingo ang sinabi nito, wala na itong nagawa kundi ang magpatuloy sa kanyang pag-aani. Ramdam na niya noon ang napakalamig na simoy ng hangin na para bang umuulan na ng napakalakas sa ibayong lugar. Maya-maya pa, doon na nga nagpasya ang kanyang ama na iwan na ang kanilang bukirin. Wala na kasi silang maaninag sa buong lugar dahil sa sama ng panahon. Habang binabagtas nila ang daan pababa ng bundok, panay naman ang kanilang pagmamasid sa buong paligid. Mariin nilang pinakikiramdaman noong mga oras na yon ang mga lupang gumagalaw, indikasyon na maaari itong gumuho. Masyadong mapanganib kasi sa kanila ang ganoong sitwasyon, lalo pat matarik ang bukirin na kanilang dinaraanan. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, kahit papaano, ilang metro na lang ang layo nila sa kanilang tahanan. Nang medyo malapit na sila sa kanilang bahay, bigla naman silang natigilan nang bumuhos ang napakalakas na ulan. Sinabayan yon ng mga pagkulog at kidlat, kung kaya't wala na silang nagawa kundi ang magtago sa mga punong nakapaligid sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na mas lalong naramdaman nila Domingo ang takot sa buong lugar. Nisipat ng bahay nila noon, wala silang nakita dahil sa kapal ng ulap na bumababa. Panay na din ang kanilang pagsisigaw noon, subalit alam nila sa kanilang sarili na wala sa kanilang nakakarinig, gawa ng napakalakas ng tunog ng pagsimoy ng hangin at mga pagkidlat sa buong paligid. Maya-maya pa, muli namang napaturo si Domingo sa itaas ng himpapawid nang masipat niya ang isang napakalaking nilalang na pababa. Nagawa niya yung makita dahil sa napakalakas na liwanag na nilikha ng kulog. "Tay! Tingnan mo!" Sigaw ni Domingo habang tinuturo ang nilalang na patungo sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay na pagsilay doon ng kanyang ama, agad naman siya nitong hinatak papailalim sa lilim ng puno habang nananatiling walang imik. Animoy sa puntong yon, alam na alam nito ang kanyang ginagawa. Sa kadahilan ng paghila niya noon kay Domingo, bigla namang bumalik sa itaas ang nilalang. "Kahit anong mangyari, Domingo, wag na wag kang aalis sa lilim ng puno. Tandaan mo yan kung ayaw mong mamatay." Wika ng kanyang ama habang napakahigpit ng yakap nito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtatago sa puno, napansin nila noon ang pagbaba ng lupa sa kanilang kinaroroonan, kung kaya't napilitan silang maghanap ng lugar na maaari nilang likasan. Pagsilay nila sa kanilang harapan na merong angkop na distansya para sa pagguho ng lupa, dali-dali naman nila itong tinakbo ng walang pagdadalawang isip. Upang hindi sila madagit noon ng mga nilalang, nakayuko sila habang tinatahak nila ang daan. Si Domingo naman noon, napapasigaw na habang nananakbo sa takot na baka siya ay madagit ng nilalang na kanyang nasilayan. Sa pagdating nila sa ilalim ng puno, sakto naman noon ang paglakas ng hangin sa buong paligid. Hindi nila naramdaman ng mga nilalang na umaaligid na para bang kusa na lamang itong umalis sa kanilang lugar. Akala nila Domingo, gano'n na ang nangyayari, subalit nagkamali sila.
Dahil ilang minuto lang noon ang lumipas, tumakbo sa kanilang harapan ang dalawang matandang hukluban na nakaturo ang mga kamay sa kanilang kinaroroonan. Kahit napakalakas ng pag-ulan, nakakapagtakang hindi nababasa ang mga ito. Maya-maya pa, doon na sila mas lalong binalot ng takot sa kanilang mga katawan nang masipat nila ang mga nilalang na yon na merong maiitim na balat. Naglalaway ang mga ito na siya namang nasisilayan lamang nila sa tuwing dumaraan ang liwanag na nanggagaling sa kulog at kidlat. Tay, ano ba ang mga yan? Nababahalang tanong ni Domingo. Nang marinig ito ng kanyang ama, dahan-dahan naman yung yumakap sa punong kinaroroonan nila na para bang naghahanda ito sa pagsugod ng mga nilalang. Pagsilay doon ni Domingo, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Paghawak nila sa katawan ng puno, laking gulat na lamang nila nang biglang umatungal ang dalawang matanda. Matapos yung gawin ng mga nilalang, dahan-dahan itong ibinuka ang kanilang mga palad at kasabay nito ang pagsilay ni Domingo sa isang bato na nagliliwanag. Segundo lang noon ang dumaan nang hampas-hampasin sila ng mga nagsisilakas ang hangin na halos hindi naman nila alam kung saan ang gagaling. Upang hindi sila matangay noong mga oras na yon, lahat ng kanilang gamit sa pagsasaka ay binitawan na nila, maging ang kanilang mga nakuhang ani sa bukid. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, nananatiling matatag naman silang mag-ama. Ang tanging pinapanalangin na lamang nila ay ang matapos na ang delubyo ng walang nangyayaring masama. Bagaman labis ang kanilang pagkatakot sa mga nilalang na yon, pinilit nila itong huwag nang masyadong isipin sa paniniwalang maaaring maging sanhiyon ng panghihina ng kanilang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, muling tiningnan ni Domingo ang dalawang hukluban na naroon sa kanyang harapan upang alamin ang kasalukuyan nitong ginagawa. Pagsilay niya sa lugar, tumambad sa kanya ang humahabang kamay ng isa sa mga ito na dahan-dahang gumagapang patungo sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, naramdaman naman ni Domingo ang pagpulupot nito sa kanyang paa na siyang naging sanhi ng kanyang pagpupumiglas. Halos ginawa niya talaga ang lahat noon para maialis yon sa kanyang katawan, na siya namang hindi niya namalayan ang pagkalas ng isa niyang kamay mula sa kanyang pagkakahawak sa puno. Nang masipat ng kanyang ama na tatangayin na noon si Domingo, agad naman siyang hinawakan ito sabay sabi ng, Hayaan mo lang yan, Domingo. Pumili ka. Magpapagapang ka dyan o papatayin ka ng bagyo. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang bumalik ang diwa ni Domingo sa kanyang katawan. Nang mapagtanto niyang wala na siyang ibang pagpipilian, ninais na lamang niyang pagapangin sa kanyang mga paa hanggang sa kanyang ulo ang kamay ng nasabing aswang. Nang marating nito ang kanyang bunganga, marahan naman itong binuksan ang kanyang bibig, gamit-gamit ang matatalas nitong mga kuko. Si Domingo noon, napapaiyak na lamang sa kanyang kinaroroonan sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang pagkahati ng kanyang mga ngipin na dinaraanan ng kuko ng nilalang. Maya-maya pa, mula sa ilalim ng kuko nito, nakaramdam siya ng nakakapasong likido na umaagos sa kanyang lalamunan. Hindi na niya ito nagawa pang kontrahin sa kadahilan ng nakatuon ang kabuuan ng kanyang lakas sa pagkapit sa puno. Nang mailabas na ng nilalang na yon ang likidong nais niyang isalin kay Domingo, dahan-dahan din itong bumitaw at kasabay nito ang mabilisan nitong paglisan sa lugar. Sa pagkawala ng nilalang na yon sa paligid, bigla namang tumila ang ulan at kumalma ang napakalakas na hangin.
Matapos ang mga pangyayari, tanging pagbuntong hininga na lamang ang naramdaman nilang mag-ama nang mapagtanto nilang hindi na gaanong peligroso ang maglakad patungo sa tahanan nila. Bagaman malakas-lakas pa noon ang ulan, hindi ito naging hadlang sa kanilang dalawa para umuwi ng tulala. Tanging ang katakatakot na karanasan ng kanilang daladala noong mga oras na yon, pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, agad naman silang ipinagtimpla ng kanyang ina. Halos ang labi noon ni Domingo nagkulay lila na dahil sa sobrang lamig na naranasan nito. Hindi na din ito gaanong nararamdaman ng kanyang mga buto-buto na para bang tuluyan na yung kumalas sa kanyang katawan. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Subalit hindi na yun gaanong delikado kagaya ng kanilang naranasan. Ang ginawa noon ni Domingo, maaga pa siyang natulog para naman kahit papaano mabawi niya ang lakas na nawala sa kanya. Kinaumagahan, pagmulat ng kanyang mga mata, bigla naman niyang naramdaman ang napakainit na pakiramdam ng kanyang katawan. Pagsilay niya noon sa kanyang silid, nasipat niya ang kanyang mga magulang na abalang-abala sa paggawa ng gamot para sa kanya. Domingo, ayos ka lang ba? Diyos ko, bakit inaapoy ka ng lagnat? Nag-aalalang tanong ng kanyang ina. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagpikit na lamang ng mga mata ang kanyang nagawa sa kadahilan ng labis siyang nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na pagkahilo. Kahit anong pilit niya noong imulat ang kanyang mga mata at tumayo, tila ba naging imposible ito para sa kanya. Dahil sa ipinainom na gamot ng kanyang mga magulang, hindi muna siya dinala ng mga ito sa albularyo. Inobserbahan nila noon si Domingo ng ilang araw hanggang sa dumating ang puntong hindi pa rin bumababa ang lagnat nito. Dala ng takot noon ang kanyang ama, napilitan na yung maghanap ng albularyo na makakatulong sa kanya. Sa pagsapit ng ika-4 na araw, dumating na nga ang tulong na hinihintay nila. Pagsilay ng ama ni Domingo sa albularyong paparating sa kanilang bahay, agad naman niya yung sinalubong. Habang naglalakad sila papasok ng kanilang bahay, naikwento ng kanyang ama ang mga bagay na kanilang naranasan noong nagdaang bagyo. Pagkarinig ng albularyo sa dalawang nilalang na nasilayan ni Domingo, bigla naman yung napatigil sa paglalakad habang seryosong nagtatanong ng, Dalawa bang matandang hukluban ang nakita ninyo? Humahaba ang mga kamay at merong kakayahang kumontrol ng hangin. Nagiging ibon din kapag lumilipat ng lugar. Sabihin mong mali ako, Manong. Nang marinig ito ng ama ni Domingo, tumangulang naman yon habang nanlulumo ang mga mata nito. Matapos mapagtanto ng albularyo na totoo ang kanyang hinala, dali-dali naman niyang pinuntahan ang silid ni Domingo para matingnan ito. Pagsilay niya noon sa binatang inaapoy ng lagnat, tila ba nawala na yon ng pag-asa para manggamot. Manong, ordinaryong sakit lang ba yan? Kaya niyo ho ba siyang gamutin? Sabihin ho ninyo, ano ang kailangan ninyo? Tanong ng ama ni Domingo. Wala akong ibang kailangan kundi oras. Sa ngayon, wala tayong magagawa kundi pagmasdan ang iyong anak. Alam niyo, iho, ang nakita niyong nilalang noong bagyo, pinangingilagan ng mga katulad kong albularyo. Nasa paniniwala namin na mahawakan ka lang nito ay katapusan na ng buhay mo. Kung nagkataong nahawakan ito ang binata, wala na tayong magagawa. Mahinang sagot naman ng albularyo.
Matapos nitong makapagsalita, naglakas loob naman si Domingo noong magwika kahit hindi na kinakaya ng kanyang katawan. Upang maliwanagan noon ang albularyo at magawa siya nitong tulungan, inilahad niya ang lahat ng kanyang nalalaman. Sa pagrinig ng albularyo na nakainom siya ng likido ng mga nilalang, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkatakot. Animoy magmula noong napag-alaman nito ang naranasan ni Domingo, nag-alangan na yung hawakan ng binata. Makalipas ang ilang oras, kahit papaano'y naglakas loob ang albularyo na siya ay tulungan. Ang una nitong ginawa, inobserbahan ang kanyang katawan upang makita ang kakaiba sa kanya. Hinilot din siya nito ng bahagya at tinawas ng ilang ulit upang makumpirma ang nilalang na gumagambala. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, naging puspusa naman ang ginawang panggagamot ng matanda. Sa kadahilan ng kitang-kita nito ang dinadanas na sakit ng binata. Hindi pa man noon sumasapit ang 7:00 ng gabi, panay na ang ginagawang pagsisigaw ni Domingo na para bang meron yung nararamdamang hindi maipaliwanag na sakit. Bumabalikwas na din yun sa kanyang higaan na para bang nais nitong pumunta kung saan. Habang ginagamot siya noon ng matanda, patuloy namang pinagbabaga nito sa buntot ng nyog ang kanyang tawas. Imposible kasi sa matanda noon na matukoy ang sakit ni Domingo nang hindi gumagawa ng ritual na merong alay. Kung ano-ano na din ang ipinatong nito sa ulo ng binata, subalit lahat ng yon tila ba nabaliwala. Maging ang mga medalyon noon ng albularyo ay ipinasuot na sa kanya, ngunit hindi nito nagawang mapakalma ang sakit na kanyang nadarama. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng kanyang ama, halos napapaiyak na lamang ito sa kadahilanang sa bawat pagsigaw ni Domingo, dahan-dahang gumagarugal ang boses nito. Lumulobo na din ng bahagya ang kanyang tiyan na para bang nagawang makuha ng mga nilalang ang kanyang laman loob. Ilang oras pa ang lumipas, halos sumigaw na lamang noon si Domingo kahit wala ng boses ang lumalabas sa kanyang lalamunan. Panay na din ang pagtulo noon ng kanyang luha habang siya ay nakatitig sa kawalan. Kahit anong gawin ding pagkausap ng albularyo sa kanya, tila ba hindi na nito naririnig ang kanyang mga kataga. Maya-maya pa, bigla namang tumigil sa paggalaw si Domingo na para bang naghihintay na lamang yon ng katapusan ng kanyang buhay. Pagsilay ng kanyang amang malapit na siyang bawian ng buhay, agad naman siya nitong nilapitan para yakapin. Halos nabalot ng iyakan ang loob ng tahanan nila noon, gawa ng hindi matanggap-tanggap ng kanyang mga magulang ang nangyari sa kanya. Bagaman wala nang makitang paraan ng albularyo, ginawa pa rin ito ang lahat ng kanyang makakaya para matulungan si Domingo. Subalit sa pagtungtong noon ng hating gabi, tuluyan na nga yung binawian ng buhay dahil sa tindi ng sakit na dumaan sa kanya. Ang labis na ikinatakot ng albularyo noon sa nangyari kay Domingo ay ang ginawa nitong pagtitig sa kanila habang ito ay naghihingalo. Kitang-kita talaga ng ama ni Domingo kung paano yun mangisay habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Nang makumpirma nila noong patay na si Domingo, tiningnan pa ito ng albularyo sa huling pagkakataon. Paghawak niya sa dibdib nito, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang wala na yung baga. Kinapkap niya din ang tiyan ni Domingo, subalit wala na din siyang mahanap doong atay. Animoy naglaho na lamang na parang bula ang mga laman loob nito nang sa hindi malamang dahilan. Makalipas ang 3 minutong pagkamatay nito,
Doon na binalot ng pamumutla ang buong katawan ni Domingo. Sinaksakan pa nila yon ng karayom sa gulugod nito, subalit kahit isang patak ng dugo, wala silang nakitang umagos. Gumaan na din ng husto ang katawan noon ni Domingo na para bang buto at balat na lamang ang laman nito. Maya-maya pa, nagpasya na ang kanyang amang gumawa ng kabaong nasisidlan niya. Iniwasan na din nilang galawin noon ang bangkay para naman kahit papaano'y malagay na yon sa tahimik. Habang nagpapahinga noon ang albularyo, doon niya napansin ang kanyang itinawas kay Domingo sa balat ng nyug. Pagkuha niya noon, tumambad sa kanya ang dalawang kakaibang nilalang na unang beses pa lamang niyang nasilayan. Nasisiguro ng albularyo noong mga oras na yon na ang bumiktima kay Domingo ay ang tinatawag nilang aswang sa bagyo. Kadalasang nagpapakita ang ganoong uri ng nilalang kapag nananalasa ang isang delubyo sa lugar na may tao. Ginagawa nila ito nang sa gayoy madali silang makakuha ng kanilang biktima nang hindi natutunugan. Isa din yung pamamaraan ng mga aswang upang maiwasang makipag-agawan sa iba pa nilang mga kauri. Ayon pa sa albularyo na ang ganoong uri ng mga nilalang, paniguradong merong dugo ng engkanto. Maaaring nakuha ng mga ito ang laman loob ni Domingo dahil sa ipinainom nila ditong likido. Magmula noong nangyari yon kay Domingo, palagi nang lumilikas ang kanyang pamilya bago pa magkaroon ng bagyo. Yun din ang naging rason ng kanilang pamilya kung bakit sila tuluyang natakot sa hagupit ng kalikasan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, nakakatakot naman yun. Aswang sa bagyo o aswang ng bagyo. Isipin nyo, kapag may mga bagyo sa probinsya, di ba alam natin na mapupuno yung lugar na yan or madadamo. Hindi mo alam kung ano yung makikita mo kasi di ba palo ng palo yung mga puno. Malay mo yung ginagawa ng aswang, sumasabay sila sa mga pagpalo ng puno para makalapit sa'yo. Kasi parang ganun yung nangyari sa kwento eh. Tapos ang malupit, hindi sila nababasa. Di ba? Ba't kaya hindi nababasa? Ano ba yung mga balat nito gawa sa dahon ng gabi? Kasi ang lupit eh. Tapos kayang-kaya nila kontrolin yung yung hangin o kung ano man. Grabe, hindi ko maniniwala na purong aswang to. Malamang tama yung sinabi ng manggagamot na kalahating engkanto to. O kung hindi man, sobrang galing talaga ng lihim na karunungan ng mga aswang na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.